So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-activate ng auto-update sa ating Facebook app. Minsan kasi, halimbawa may mga bagong update si Facebook, tapos pag in-open natin yung Facebook account natin, is wala naman. So hindi natin makita yung mga latest update or latest features ni Facebook. Ngayon guys, paano nga ba i-turn on or i-activate yung auto-update sa ating Facebook app? So make sure lang guys na panoorin nyo yung video kung matapos para malaman nyo kung ano yung step-by-step na gagawin para ma-activate yung auto-update sa ating Facebook application. So una natin gagawin, kailangan natin pumunta sa Play Store. So, hanapin natin yung Play Store sa ating cellphone. Once na makita na natin, click lang natin. So, tap natin yan. Then, i-type natin dito sa search bar or search engine sa taas, yung Facebook. So, i-type natin guys, Facebook, Facebook. Then, search natin. Guys, take note ha, ito yung gagamitin natin na Facebook app, yung kulay blue. Once na may nakita kayong update dyan, i-click nyo yung update guys, para automatic pag may mga bagong features or update, is meron yung Facebook natin. Ngayon guys, halimbawa na-update nyo na, sunod natin gagawin, pumunta tayo sa may Facebook na kulay blue. So ito yun guys, yung in-update natin. Click natin yan. Siyempre pag linik mo yan, mapupunta kayo sa inyong Facebook account. So una natin gagawin para ma-activate yung auto-update sa ating Facebook app, is click natin itong tatlong underline dito sa may profile picture natin. So, click natin yan. Once na maklik mo yan, guys, hanapin natin dito yung settings and privacy. So, eto yun, guys, sa baba, settings and privacy. Click natin. Once na maklik mo yan, guys, hanapin mo dyan yung settings. Sa baba ng settings and privacy, may settings dyan. Click natin. Ngayon, pag naklik na natin yung settings, hanapin naman natin yung profile. So, yung profile, guys, is matatagpuan sa pinakataas. Then, sa baba niyan, merong profile settings. Then, click natin tong profile settings. Click natin. Once na maklik mo na yung profile settings, hanapin naman natin dito, guys, yung media and contacts. So, ito yun, guys, media and contacts. Ngayon, sa baba niyan, merong media and contacts. So, guys, ang gagawin natin, i-click natin tong may logo ng settings dito. Yung media and contacts, click natin yan. Once na maklik mo na, dito tayo mapupunta. So, hanapin natin dito guys yung app updates. So, ito yon app updates. So, ang gagawin natin, click natin yan. Then, kung mapapansin nyo guys, naka-turn off dito yung auto-update Facebook, then Facebook update available. So, dapat guys, naka-turn on yan para in case man na mag-update sila ng mga bagong features, mga bagong updates regarding sa Facebook app or Facebook account natin, automatic magkakaroon kagad yung ating Facebook account. Or halimbawa may mga bagong features, makikita kagad natin sa ating Facebook app. Kasi once na hindi yan naka-on, hindi yan talaga mag-update o hindi natin makikita yung mga bagong features and updates sa ating Facebook. So, ang gagawin natin guys, turn on muna natin itong notifications, Facebook update available. Turn on lang natin yan. Click natin. Once na ma-turn on na natin, sunod natin i-turn on yung auto-update Facebook. Ito yung pinaka-importante guys. Once na naka-turn on to, automatic guys, pag may mga updates talaga at mga features, is makikita agad natin sa ating Facebook account. So wala na tayo po problemahin, basta naka-on yung auto-update Facebook. So ang gagawin natin, click lang natin tong button para ma-turn on yung auto-update Facebook sa ating Facebook account. Click natin itong button, automatic guys, activated na yung auto-update sa ating Facebook app. Dahil dito guys, hindi na tayo mahihirapan pa, in case man na may mga bagong features and updates si Facebook, automatic magkakaroon kagad yung ating Facebook app, so wala na tayo paproblemahin pa. So sana guys, nakatulong itong vlog ko ngayon. Once again naman, TechPH, thank you, and God bless all.